Kain ulit tayo mga kapisti. Meron kami dito inihaw na yellowfin. Ayan, isang malaking yellowfin yan. Tapos may sausawan lang. Toyo mansi. Daming bisita. Tapos brown rice na konti. Ayan, food trip lang uli. Kain-kain lang. Kain, So, dito kami ulit sa ilalim ng puno ng mangga. meron lang kami saging. So, okay, that's it. Okay. Yun nga lang, maraming ano kasi nandito tayo sa labas. Bagong ihaw to. Init pa. Init. Eh, may mga audience na naman kami ditong kambing. Namamaos na sila. Sarap. Kain. Sarap ng inihaw na isda. Sarap din sana bangus kasi matinik. Bala. Matagal tayo kumain na. Maus ka na kambing. Maus na siya. Dami ano? Yun lang ano, pag dito ka kumain sa labas, no? Maraming mga Bugaw-bugaw. Ang gusto ko ulit sa ano? Beach. beach. Malambot yung yellowfin, no? Yung ibang malalaking isda. Yung mga tulingan, matigas na siya, no? Matigas din naman. Pag naihaw na, pag naluto. Hop. Ayos dyan. Ayan ba natin? Lemon pa. Yung ba nakadikal ding-ting? Mamaos na siya, no? Yung nireklamo niya. Dami niya naman pagkain, no?
gusto niya siguro sumama sa video. Kasi namin ang ano din dito sa likod eh. Ang nakaraan. Hmm. Bang nainitan? Hmm. Yes, mga bisita. Comment kayo anong gusto nyong imukbang namin pa dito. Habang nandito kami sa probinsya. Pero maganda sa Ilocano. Papaitan, masarap yung papaitan. The best yung Ilocano dish. The best yung papaitan nila dito. Itong gusto na yung papaitan. Kahit araw-araw ko ulam yun. Pagod ka lang kakapugaw dito. Hap. Malis. Refreshing. Last bite. Gusto na pa yung kanin namin. Laki ng isda. Hindi namin makain. Maubos na. Sarap pag fresh na fresh, no? Shout out kay Daddy Ruben na nag-ihaw ng aming fish. And kay Mamita na nag-design. Plating. Ayan. Sabi niya nga din yun daw siya marunong mag-design. Last bite tayo. Last Last bite. bite. Cheers. Lambot. Stop. Mats. Matis. Siyempre sali. Guyas. Baka nauuhaw yung kambing. No? Alright, hanggang dito na lang. Until next food trip. Thanks for watching. At po kayo palagi. Bye. We love you sa God.